Preta pa. Mati na pa. No, maraming salamat po, Lord God. Hindi po rin kita maasa sa maraming Lord God. Espiritu katotohanan, Lord God. Samahan niyo po kami sa aming ito na Kuya Loreto. Bless mo rin po, Lord God, ang kanyang pamilya. Ito po ang mga kami sa mga namin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Baby. May naik ko magyan. May magyan na. Hah? Ilalit di ba na yan? Yun o. Wilson. Sa ako. Oo. Ulit. Tanang mo. Ano sabi ko? So kakaiba itong kaso ni Kuya Loreto. Siya po ay amputated. Putol po ang ngayong dalawang paa. Due to diabetes, pagtaas po. Yan. At siya po ay nagkaroon ng mind stroke. So ito pong ginagawa ng therapy sa kanya in preparation po sa pagkapit po ng kanyang artificial na mga paa. Pati parang nagawa JB yan eh. Okay? Wow. Sabi ito kong yung kuwan, KD. Masuk tayo sa ano. Biasa na? Biasa. Yung sa pagpatanan niyo. Patanan mo yun? Sa mag-side ko. Tasingas ka yun eh. Tasingas ka yun eh. Tas. Hindi siya mag-inyakan nila. Oh! Pagnawa mo yata. Kaya guys, sana magkaroon ng kapayapaan dyan sa Middle East natin. Tigil ng gera dyan, magkaroon sila ng kapayapaan kasi na-apekto yung mga maliliit natin buong mundo sa pagtaas ng gas. Tutuloy ito, kawawa mo yung maliliit. Diba? Malamang, magbabalik na sa mga kepwing. Diba? Malo. Webis 4. Sabado 5. Wala ko. Kumain. Webis, Sabado. Schedule yan. Schedule, Martes, Webis, Sabado, schedule. Bebes. Wah, ako Sabado. Small up. Okay. Smeh. Bok. 1, 2. Tayo na. Ano naman kaya pa? Okay, tas smeh.
Bang. Siya. Ito. Okay. Pulo. Tubok. Yun na. Parem. Ano eh. Ay, ba? Yan naman yan. Gusto mo eh. Pinili pa yan. Kumagano. Kumagano. Oo. Abang na. Action. Last kaya? Last. Po ay March 24, ya. March 24 po tayo ngayon. Ito yung mga itong solution ko natin natin. Mga po natin vlog. Ano ba? Tingnan yung tiyan mo. Ah, Tingnan yung tiyan mo. hindi mo ko pang palitan niya. Announce ka na. Yung grape. Grapes? Wait. Bigyan isang kong kupan. Isang grape. Ano? Ay, wine. Ano ba? Dos, cuatro nga, pero tres, cuatro, tres. Quatro. Cuatro. Lakas sa bangken. Ah, Sabihin. Pitis.
mo yung therapy mo. Papagdalisigan po yung gamot mo. Ano po? Bawal. Sige po. Sige. Po, sabi ito rami. Bawal. Bawal na, pero wala na naman nakayad yan. Hindi na. Siyempre, ganap niya kapangyarihan. Isang kuha. Wala yung ibubulod. Bugyan na rin. Ano, magulo ka nito, Bayasing na. bawal. Ano yung bawal? Siguro, sagrado yung Yan bawal. mo na panya sa tiyang kaya. Sagrado po kasi pa mga therapy, ma. Sagrado yun eh. Well, makadi ka to. Yan yung kaya niya. Gagawin na. Ibig sabihin siya tatamalo yung kanto-kanto. Hindi sagrado. Siya maano ka sagrado. Wala, isipan ka dito. Wala mo, pare-press namin na. Medyo sanay lang. Sigurado yung nga po manloko ka. Mapapa ka. Diba? Sige, may papa, ay hamag-care nga. Mangkalor na. Pero yung asawa eh, bawal. Hindi na no. Dahil asawa. Oo, ay bawal pa, pati kay kasal. Ako makasal. Asa. Ayun po. Yung kasal ko bawal na diba? Diba? Hindi babae. Oo, ay makasal. Siyempre, mantukong matinong gindo. Wala pa ka pa ito, papa eh. Wala nang matayang gino eh. Kahit na ang babae, magsibing hindi makulitan na. Kasi maano doon ka ba, matindang yung bossing yung babo. At yung bossing yung babo eh, pero ano po eh, halika. Oo, bawal ito. Kasi manulo ka eh. Kaya ka, mapapagaling. Kaya mando ako kami tao, kaya ng tao, tuloy gagaling. Wala pagalingan na. Oo, kaya pagaling naman eh. Kaya na punta mo tayo. Wala mo yung manulo. Talagang isabihin ka, kaya di ka magsubukan. At di mo rin makakyan. Pero labanan kita. Diba? Sino itong Bisaya, babae. Eh, pangadima niya mo. Pero kung sila pare niya, kahit yung kahit daw, mga di na kayong Wow. Pare. Eh, sa pacha ni Messi sinila na. ano ba naman oras tumapak? Wow. Papakulong sa ako sisikat. Wow, kailangan medyo sumama mo ka na eh. Ito, pacha kita mo kayo. Tuwag na, baba. Tuwag na. Ano naman daran-daran na kaya eh. Ano ba po? Ano naman? Jahuya. Kasi doon kaya kahit tao. Jahuya. Ano eh? Ate niya na. O, yung pitapin. Kuyat man ang makaya mo. Ano ba eh? Ano ba siya? O na, ate niya na. Ito niya. Oo, tapi yan yung therapy na eh. Atin niya. Well, alit eh. Bigla ko eh. Bisa siya. Kaya alam mo talaga. Ano ba? Ano? Lugin ko. Agad-agad. Lu, muna may itong. Ano apa? Ano ba ito? Natulad apa? Ha! Yan guys, ito itong ginagawa natin to, ito ay therapy, in preparation sa kanyang ikakabit na artificial mga paa para malakas si Kuya Miguel. Eh, pag squad din yung English ko ngayon. Yes, masaya si Pag naman eh. Diba? Therapy na mo, therapy na mo. Isa ka pa therapy ako. Kilala ka JBN. Well, sabihin mo yun, subscribe kayo, mga vlog ko ako. Nagawa naman, kompleto mo na. Ba? Isa sa isa, pumasala, pukurente ako. Diba na? Niluluto na. Nandiyan nga. Palong. Yan. Ito. Yaman na yan! Aboy! Kanyama na! Mamawi na! Ay, what eh? Ay, ito! Hindi na ko kaya kaya boss. Oh, yaman pa.
Parang talaga nakuyot na eh. Oo pa. Bago na pa, payo. Kaya kayo may agyo na eh. Parang daw kaya mo kaya ka. Wala mo daw na kayo. Oo, stop lang eh. Parang din kaya mo kaya ka ba? Parang na. At least sa tingin mo, gaman ni Bob na eh. Di ba po kaya Bob? Sabay tayo. Di ba? Okay na? Ha? Ay si Bob? Ini mana ini? Wala namang may na. Alis na mo. Di ba? Wala. Yan. Yan. Ah, si Bob? So ayan guys. So tapos na yung ating so this will end mga 15 minutes itong kuryente ni Kuya. So yung mga muscle niya, spasm niya na medyo matigas at makatulong ito sa pag-recover ng kanyang mga nerves. So maganda ito. So again, ito po si Budero Magkipil 2. Ayan.
Stroke therapy po tayo. Ito tayo sa Macamba, Puro 4. Diba? Kaya Kuya Loreto Mercado. Yan. So, siya po ay nagkaroon din ng mild stroke. Naputol po yung dalawang paa niya again. So, kaya po siya therapy in preparation po sa kanyang pagkabit ng mga artificial na mga paa. Yan. Kasi na-required ng hospital na kailangan siyang pa-therapy para mabalance kapag nasuto na siya ng artificial na mga paa. Okay? Hanggang sa muli po, ito po si Moderno Magkeping 2 and please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Magkeping 2 po, stroke therapy po. Hanggang sa muli po, meron po tayong verse ng Bible. Ang ating versikulo dyan, iniwan ko in Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Hanggang sa muli po, please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Magkeping 2 po, stroke therapy. Bop! Okay.